Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, nandito ako ngayon sa aking munting bukid para ipasyal ko kayo sa aking munting bukid. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung mga tanim. Update lang tayo. Ayan, marami akong tanim na punong langka dito. Ayan. Ayan, marami ring punong mangga. Ayan, samut-saring mga punong halaman, mga prutas. Ayan, guyabano. Ayan, maraming guyabano. Halos tabi-tabi na ang mga tanim ko dito. Ayan, wala na sa sukat. Ayan, marami rin akong tanim na dalandan. Ayan, maraming dalandan. Ayan, papasyal ko kayo dito sa aking munting bukid. Ayan, biglang napasyal si Idol CNS Vlogs PH sa kanyang bukid. Kaya ito ngayon, papakita ko sa inyo ang aking munting bukid. Ayan, napaka sarap ng hangin dito. Ayan, maririnig nyo yung mga taghoy ng ibon. Ayan. Ayun, muhuni yung ibon. Lilibutin natin ang aking munting bukid. Ayan, mga punong dalandan. Ayan, dalandan. Yun mangga. Ayan, may lubi-lubi din. Ayan, punong langka. Yun may punong bayabas din dito. Ayun, bayabas. Wala pang bunga. Ayan, mangga. At marami rin punong pili dito sa aking munting bukid. Ayan. Ito may bunga. Ayan, ganitong mga bunga ng pili. Ayan. Marami siyang bunga. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, marami ng bunga. Ayan, bunga ng pili. Ayun mababa lang ang punong pili dito sa amin. Halos mahawakan mo ang bunga nito. Ayan, abot na abot mo. Ayan, yung mga bunga ng pili. Ito pa. Ayan. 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 Maraming bunga ito ngayon. Pag nahihinog na ito, itong bunga ng pili, bali nangungulay itim ito. Pag bago-bago pa lang, ayan ito, kulay green. Yan, ipakita natin. Yan, ganyan yung pili pag hilaw pa. Yan, wala pang hinog. Ayan, ito yung punong alibangbang dito sa aking munting bukid. Ayan, sa mga nagsisinigang, ayan, kuha lang kayo ng talbos ng dahon nito, gugupitin nyo. Ayan, pampaasim, alternatibong paraan kung wala kayong kalamansi at kamatis. Ayan, po pwede ito. Ayan, may tanim din ako isang piraso dito sa aking munting bukid. Ayan, may dalandan, mga kalamansi. Ayan. At ito yung santol, yung malalaking santol, Bangkok. Ayan, tagbulaklak na ngayon. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga bulaklak ng santol. Ayan. Halos lumapag, nakalapag na ito sa lupa. Ayan, mababa lang.
Yan, ang daming bulaklak ng aking tanim na santol dito sa aking munting bukid. Yan, maraming puno din ito. Ayan, ito pa. Kita natin yan. Napakadaming bulaklak na yan. Ito pa. Yan, napakadaming bulaklak. Ayan. Ayan, alasayad na ito sa lupa. Ayan, pasyal din tayo dito sa bandang taas. Ayan, ito yung mga dalandan pa dito. Ito, lokban. Ayan, may 2 puno lokban dito. Ayan, magkatabi. Ito, mga santol. Ayan, may santol pa dito. Ayan, dalandan. At yun, isang punong mabolo. Ayan, may isang punong mabolo ako nakatanim dito sa aking munting bukid. Ayan. Ito yung aking tanim na chiko. Ayan. May mga ilang bunga. Ayan, ganito ang bunga ng chiko. Ayan, may langgam. May mga bunga na. At yun, oh, may punong lubi-lubi. Yan, dito sa Bicol. Yung punong lubi-lubi, ang Tagalog dito ay nyug-nyugan. Yan, masarap gataan ito. Yung pinakatalbos nito, kinukuha namin at ginagataan namin. Yan, masarap ito. Hinahaluan lang namin itong tinapa. Ito pa, ayan, bangkok na santol. Ayan, napakadaming bulaklak. Ayan, anong buwan ngayon? March. So by June, mga katapusan ng June or July, ayan, may awa ang Diyos, marami na tayong mapipitas na santol dito. Ayan. Pasyal-pasyal tayo dito sa aking munting bukid. Ayan, may puno din ako ditong lansones. Ayan, medyo mataas na. At ito yung aking napakataas na, ayan, napakita ko sa inyo yung aking punong antipolo. Ayan, napakataas ng punong antipolo na ito. Ayan, grabe ang taas. Ayan, almost siguro mga nasa 40 o 50 feet ito, yung punong ito. Ayan. Ayan. Dito na ako sa bandang pababa. Ayan. Mayroong sapot. Ayan. Kakao. Ayan, kakao. Ito, mayroong pang punong santol dito. Ayan. At ito, may punong rambutan dito. Ito, magkatabi sila. At ito, marami pang dalandan. Ayan. At ito, yan, may bunga na naman uli yung aking tanim na, ayan, kakao. Ayan, napakalaki. Ayan. Ayan, pag may hinog na siya, ayan, nangungulay dilaw. Ayan, ito pa. Napakalaki. Ayan, mababa lang ito. Ang lalaki ng kakao dito sa amin. Ayan. Ito pa. Ayan. Napakalaki ng mga kakao dito. Yung kulay green na kakao. Ayan, meron din kaming kakao dito na kulay
kulay maroon. Ayan. Ayan. Dito sa bandang baba, ipapakita ko sa inyo yung bunga. Ayan, nakakatuwa yung kulay niya. Ayan, malamula. Ayan. Napakagandang kakao na ito. Napakatingkad ng kulay. Ayan. Ito pa, mayroon pang isa. Ayun na. Marami rin punong kakao na nakatanim dito sa aking munting bukid. Ayan, may punong paminta. Ito yung punong paminta na tanim ko dito. May meron pang punong santol dito. Napakataas na. Dami dito. Mga punong prutas. Ito, yan. Napakadaming pili. Ayan. Halos tabi-tabi ang tanim kong pili dito. Ayan, kasama ko yung aking yung bayaw. Ayan, nagtiba kami ng saging. Yung katiwaldas ko, ayun. At yung pinsan ko, ayun mangunguha ng pili. Ayan. Ito yung mga pili. Ayan, kukuha tayo. Ayan, pag nahihinog ng pili, ayan, nangungulay itim ito. Ayan, may halos mahigit kalahating balde na kaming napanguha. At ito pa, yung saging. Ayan, may dalawang buwig. Ayun, yung pinsan ko, ayan. Parang pinaglihi sa unggo yan. Siya yung nangunguha ng pili. Ayan, ipapasalubong natin sa mga kapatid ko sa Manila. Ayan. Galing-galing niyang umakyat. Pero kaya ko rin yan. Kaya lang ayaw ko nang subukan. Baka malaglag ako. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat sa pamamasyal natin sa aking bukid. Salamat sa pagsubaybay sa aking mga videos patungkol sa aking munting bukid. Ayan, muli, stay safe, stay home, God bless, Diyos mabalos.